airplane. Wish ko lang, nasa airplane tayo. No? Anak, say good morning, everyone. Good morning, nanay. Nandito kami sa school ni Kuya. Not yet. It's only 8 o'clock. Ano yan? Excited pumasok lagi yan. Ang lamig-lamig mag-antay sa labas. Okay. Yeah. Okay, we will go. See you later, guys. Floss. Floss and a dab. Mabangga ka dun. Hulaan nyo, guys, kung ilan ang suot ko. Medyo masama ang pakiramdam ko ngayon, kaya lang, ngayong hapon na lang. Hopefully bukas okay na ako. Ang hirap ng ganito kalamig. Parang parang akong lalagnatin na hindi ko maintindihan, pero sana wag siya magtuloy-tuloy. So inaantay ko lang si Kuya, tapos susunduin namin si Bunso mamaya after nito. So yun, hindi ko alam kung anong lulutuin ko mamaya. Mag-order na lang ako kasi parang kung kumilos. Kaya ayun, I'll talk to you later, guys. Bye. Magluluto tayo ng pritong isda at maglalaga ako ng okra. Banana peppers na spicy na may bagoong at fish da.